hambal nila. Bayaan baka. Ay, hindi kuya. Tinunto ito. Mga KTV, for today's video ay samahan nyo ako. Pupunta tayo kay Kuya. Ito na, excited na nga ako. Yes! Merong kuya dito sa Dubai. Si Kuya na Filipino eatery. At alam nyo ba na Ilonggo may-ari nito nag-serve ng mga Ilonggo food. At kasama ko syempre ang nag-iisang Derek Ramsey. Kalinti is here! Hello, hello! Sa mga gusto pong pumunta dito po yan ang Kuya sa Marina area. I-google nyo na lang ga, Filipino Eatery Kuya. Lalabas din yun, may direction doon kung paano pumunta dito. Especially sa mga kapwa ko Ilonggo dyan. Ano pa nahulat nyo? Dali na! So, ano na ma-order na kami? Si Piyaya to. Piyaya. Oh. May bibig pa. Ay, grabe. May batchoy, mami. May pansek mulo. Subong. Aton, testingan, kung manamit, di ba lang? Kung feeling ko sa mulo, hindi ko kumagkaon sa mulo. Pero ano anay, trivia. Kabalo ka mo, nasa unang chimpo sa mga Hapon, ang lugar hindi mulo, moro. Kay pitla ang mga Hapon niya, mag-abot ang mga Muslim sa una, kasinggit sila kung may maabot, moro. Molo, gali, molo. Hindi nila mahambal ang R. Ang muna, nagmolo. Sabi nila, molo ang lugar. Amo lang na, share ko lang. Wala ko lang sa molo nga. Ga, aning mo ga? Yun naman ako binigyan ng pagkakataon. Umorder. Diyan na lahat. Dua ka kare-kare. Okay. Tapos chicken sinasal. Tapos ito. Na ano ganito? Tortang. Tapos batchoy. Tubig akin ba? Kailangan ko talaga ng tubig para sa pineapple dilis na to. Balingon. At saka may Shanghai muna. Appetizer muna to. Starter lang to. At ito na ang molo soup at ang batchoy mami. Ito ang mga kinain namin dito. I-videohan ko muna para matakam-takam kayo. Ito may tortang talong. Diba? Ang ganda ng presentation. Fried rice ang aming in-order para may lasa talaga siya. Meron din kare-kare. Ayan po. At ang paborito ni Tonton na adobong pusit. May itom-itom pa. At ito na nga, uunahin ko talaga kainin itong pansit molo dahil mga 4 years na siguro ako hindi nakain nito. Nahihidlaw na talaga ako nito ba? Hindi ko sasabihin sa inyo kung masarap ba o hindi. Pero nakadalawang sandok na talaga ako eh. Tara, kain tayo! Opo, nakikita ninyo, marami kaming pagkain. Sa totoo lang, parang piyesta talaga ang punta namin dito. Hayawan kami kaubos niyan, pero naubos namin. Tsura ko daw, ungo lang. So fast forward, ayan na, wala na. Parang ex mo, naglaho din. Char! And it's dessert time. It's langka, turon with ice cream, ube. Ewan ko kung ano yun. At syempre, ang halo-halo. O, diba? Kompleto to. Maraming sangkap at marami talagang gatas silang binibigay. Hindi tinipid. O, diba? Natakam na agad ang kasama ko. Huli ka, balbon! At ito, pinapakita sa inyo kung papaano kumain ng halo-halo. Una, salsalin nyo ng salsalin hanggang sa pinakadulo. Ayan, hanggang magalo-halo talaga sila lahat. Salsalin. Pero in fairness, masarap talaga siya. At tikman naman natin ang turon pala. Ito talagang paborito ko. Ano masabi mo ga? Wala, speechless. Dalok-dalok ang pugayaw. Isang kagat, lasang saging. At bago nga namin lisanin si Kuya, ay nagpicture-picture muna ang mga staff sa amin. O, diba? Piling artista kami ba? Ano pang inaantay ninyo? Bumisita na kayo dito sa Kuya Filipino Eatery. Dito lang yan sa Marina. Google nyo ulit ha. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Google!